Hello everybody! Magandang gabi po sa inyong lahat. This is Dr. Dex Makalintal. Kumusta na kayo? Wala tayong live last week because of the holidays, no? So pasensya na kayo. Wala kayo natutunan yata last week. Pero sana may natutunan din kayo sa sarili ninyong mga pamamaraan. So for today, ang topic po natin ay calorie deficit. So paano pumayat? Ano nga ba yung ginagawa natin para pumayat tayo at on a safe way? No? So sabi natin, hindi maaari yung mga fad diets. Ayaw po natin yung mga fad diets na yan. Yung crash diets, ayaw din po natin yan. So how do we deal with it? Paano nga ba ito kinocompute? Matututunan natin lahat yan. So in this today, no, pag-uusapan po natin, medyo may konting math, no? So medyo bear with me lang po. And we are all aware of the saying from the man considered as the father of modern day medicine. Sabi na, let food be thy medicine. Ang sabi ko naman, yes, food can be medicine. Okay? But that is only if we use them properly. Sure, it can help you heal you of your diseases, but if used improperly, it can be toxic. So let us talk about how food can affect our lives for the better or for worse. So hello everyone again. I am Dr. Makalintal and this is Ask Doc Dex Live. Ayan, magandang gabi po sa inyo. Bago yan, OBB muna tayo. Ayun. So yun. Mula na magsimula yung pagiging online ng ating mga buhay, madaling makakuha ng impormasyon online. At sa dami ng mga impormasyon na maaari nyo makuha mula sa internet, sa pamamagitan lamang ng mga dulo ng ating mga daliri, mahirap nang alamin kung alin nga ba ang dapat nating pinaniniwalaan. Kung titingnan kasi natin, maraming conflicting na mga ideas, lalo na pagdating sa nutrition. Maaaring may isang pamamaraan ng pagpapayat ay gumagana sa isang tao na maaari din namang kabaliktaran nito ang epekto sa iba. Patotoo rin ito na ang nutrition ay hindi tulad ng damit, kaya walang one size fits all at walang one diet cures all. So today's video is not sponsored, but again, I could use some sponsorships really soon as I also have bills to pay. If you've got questions scientifically, sasagutin ko yan. So comment down below. So bati muna tayo sa mga early birds natin. Si Rachel Tanya Moore, hello, magandang gabi po sa inyo. Christian Joe, magandang gabi. Si Ma'am Diofe Estos, pasyente ko na siya kanina. Hello. Nash De La Cruz, Rosaline Ersan, Melanie Seo, Len Joms, si Carlin Ortiz, Rachel Tanimor. Again, anong tamang diet para sa may mataas na blood sugar? So, pag-usapan din natin yan mamaya. No? Isa-isahin natin yan. Vivian Moneda, magandang gabi po. No? Si Ma'am Rowena Sevilla, si Rod Cookie, magandang gabi. Si Marcia Rovi. Ayan. So, magandang gabi po sa inyong lahat. No? Yan. Ay, Doc, pagod na pagod ako sa katawan ko. I'm 92 kilos. So, yes, pag-usapan po natin kung paano nga ba kayo papapayat sa pamamagitan po ng tinatawag natin na calorie deficit. So, ano yun? So, bakit nga ba nagkakaroon ng calorie deficit? Para saan nga ba yung calorie deficit? Because to lose weight, kinakailangan kumain kayo at uminom pa rin kayo siguro ng mga inumin ninyo. Pero fewer calories than what you burn. No? Yan yung sinasabi natin na caloric deficit. Mas mainam yung mas kakaunti ang kinakain ninyo kaysa sa binoburn ninyo. Isipin nyo para siyang siso. No? Kunwari, ito. Let me give you an example. Dito po, no? Ito yung aking tripod dito. So, kunwari, no? So dalawa yan, dalawang sides yan. On two sides, dito tayo. On two sides, kapag tinignan natin, no? Kung nandito yung implementation ng balance, if this is your calories, no? Yung energy ninyo na kinakailangan sa buong araw, kapag marami kayong kinakain kaysa sa nababurn ninyo, you tend to gain weight, no? Kabaliktad naman na nangyayari, kung mas kokonti ang nakakain ninyo kaysa sa inyong energy expenditure, mas marami po kayong nalulose, so you are going to lose weight. Remember that calories po yung ating currency o yung unit ng ating mga energy. Okay? So kapag mas madaming energy ang nasa-store natin kaysa na-spend natin, you gain weight. Pero kabaliktaran yung nangyayari. So ang tanong natin, Doc, paano ba kinocompute yan? No? So medyo may math tayo dito. So ganito yan. Isipin ninyo,
no, meron yang ilang mga factors. Yung calories na kinakailangan ninyo sa buong araw, meron po yang ilang mga factors. Una dyan, yung basal metabolic rate na tinatawag. Ito yung kinakailangan ng inyong katawan na para masustain yung life. Say for example, yung inyong pagpapawis na hindi nyo naman sinasadya, no? Yan, yung paghinga ninyo, yung inyong pagtibok ng puso, yung pag-rise and depress ng inyong chest, no? At yung pang-araw-araw na inyong pangangailangan para po kayo ay mabuhay. Yan po yung tinatawag natin na pangangailangan. Yung nagagamit nyo dyan, yan yung sinasabi natin na basal metabolic rate. Okay? I-add in din natin dyan yung factor po ng inyong physical activity. Pagkatapos dyan, i-add din natin yung kinakain ninyo. Yung thermic effect of food na tinatawag o yung init na nilalagay ng pagkain sa inyong mga katawan kapag kumakain kayo. Yan po yung tinatawag na thermic effect or food or diet-induced thermogenesis. So wala akong slide for today. I did not prepare any slides for you. Ang gusto ko lang ay more interactive po tayo. So I'm just speaking ng walang kahit tanong guide. So yung inyo pong calories na yun, no? So paano kino-compute yan? For the simplest, no, yung pinaka-simple na pwede kong iambag sa inyo na formula is this one. Kung kayo po ay you know that you are overweight, if you know that you are overweight, ang gawin niyo, kunin po ninyo yung inyong actual body weight. Say for example, your actual body weight is 68 kilograms. Okay? Kung 68 or for quick na inyong computation. Ngayon 70 kilograms po kayo and your height is at around 1.7 meters, no? So kung yun yung inyong height or kayo ay around 5'7", no? So kung kayo ay 70 kilograms, no, at kayo ay around 170, so hindi pa siya talaga overweight eh. Pero kung sa Asia Pacific standards, overweight po yan. Kasi 24.2 yung inyong magiging BMI. So, ang nangyayari dyan, since you are overweight sa Asia Pacific standards, if you are sedentary yung lifestyle ninyo, kung wala kayo masyadong activity, prating couch potato, nakaupo lang, nasa office, walang ginagawa, hindi nakakapag-exercise. No? So, the rule of thumb is to multiply your actual body weight, like 70, multiply it by 30. So you get 2,100. So yun yung kinakailangan ninyo sa buong araw to sustain your current physical activity, yan yung ballpark, current physical activity, current state of your health. No? So yan, kahit overweight po kayo, yan yung kinakailangan ninyong kainin. Kung gusto natin na mag-lose, ng 1 kilogram, or 1 pound, 1 to 2 pounds a week. Yan kasi yung kinakailangan lang natin talaga na lose. Yan yung sustainable. So, we subtract 500 to 1,000 kilocalories dyan sa baseline na nakuha ninyo from your actual body weight. So, if you take a look at it, 500 po yung i-reduce ninyo. This is because 1 pound of weight is equivalent to 3,500 calories. So, if you divide it by 7, so yan yung 500 calories na yan. Nakaka-follow ba kayo? Sana nakaka-follow kayo. So, basically, you have to reduce, you just have to reduce around 500 to 1,000 kilocalories for you to reduce yung inyong body weight by 1 to 2 pounds. So, kung ang nakuha ninyo from your actual body weight, say for example, 70 nga po kayo, tapos I multiply it by 30, okay? 70 times 30, you get 2,100. You subtract 500 dyan. So, makukuha nyo is 1,600. Yun yung kinakailangan yung kainin. With your current physical activity, with your current state of life, theoretically, yun ang inyong kailangan kainin. Yun yung number of calories na kinakailangan nyo ma-attain. Hanggang doon lamang, huwag kayong aakyat para po magkaroon kayo ng weight loss. Doing more restriction or more pababain pa natin yung inyong yes, Rowena Salamero, actual sa pag-compute. Wag muna yung ideal body weight. Yun munang actual sa ngayon, pero you really have to factor in a lot of things pa dyan. So dyan po pumapasok yung role ng nutritionist dietitians to individualize. So kapag gusto nyo po ba ng mas mabilis na pagpapayat dyan, around siguro mga 2,000, around mga
1,000 yung isusubtract mo dyan. So, dyan napapasok yung lower calories mo. Say, for example, pwede yung bumaba to around 1,200 to 1,000 to 1,100. So, napakataas na yun. Yung 30 being, that is the factor for sedentary lifestyle. Okay? Kung sedentary yung lifestyle niyo, you multiply it by 30. Kung active ka, or light yung physical activity, or kung construction worker, kunyari, yung heavy yung physical activity, pero araw-araw na yun yung trabaho niya, you multiply it by 40 or 45. So yun yung papasok. Diyan papasok yan. Kasama doon sa mga sedentary lifestyle, yung mga nag-o-office, no, yung mga wala talagang physical activity, yung mga hindi talaga nag-workout. Yan yung mga sedentary lifestyle natin. Mga estudyante, mga med students, minsan mga doktor din, mga sedentary yung lifestyle ng iba. So, you multiply it by 30, you get the product, and you subtract 500 so that you will lose theoretically about 1 pound a week. Pero tandaan din natin na kapag na-attain mo yung around the ideal body weight-ish area ninyo, no? Pagka na-attain mo yon, pwede kayang magkaroon ng plateau. Okay? Pwede kang magkaroon ng plateau. Ibig sabihin, bumababa man po yung inyong timbang, there will come to a point na magpa-plateau yan at hindi yan bababa. This is because nasasanay na yung katawan, no? Nasasanay na yung katawan mo doon sa caloric requirement na yun. So, tinatanong dito ni Melanie Seo, no? Dito na paano pag housewife? Depende, no? Kung ang trabaho mo ngayon bilang housewife ay yung hindi masyadong naglilinis ng bahay, hindi ka masyadong gumagalaw-galaw, madalas naka-Facebook, that's still sedentary. Okay? So, to compute for your calories or to compute the calories na tinitake ninyo, meron tayong mga caloric applications like MyFitnessPal. Meron din tayo yung Nutri-Coach, no? Pwede rin yun, yan, no? And then to kinakailangan din, no, na malaman ninyo na bababa yan pero magpa-plateau yan. Definitely magpa-plateau yan. At yun yung kinakailangan natin i-counteract. Paano natin i-counteract? Diyan papasok yung exercise. Kinakailangan nag-ehersisyo po kayo. Wala pong diet na hindi kayo na dapat ay hindi kayo mag-exercise. Kinakailangan po mag-exercise kayo. This is because yun pong inyong mga exercise ay is a component na kinakailangan naroon po sa inyong regimen. Bakit ganoon? Kasi po, pag hindi kayo nag-exercise or kapag ka nag-exercise kayo, tumataas ulit yung caloric requirement niyo. So since tataas yung caloric requirement niyo, you burn more and you eat less, no? You are going to lose weight. Okay? Kasi tandaan po ninyo, yung simple nating formula, no? Plus minus lang 'yan. No? So yung inyong calories in, no, kapag ka mas malaki 'yon kaysa sa calories out, you're going to gain weight. Kapag ka mas malaki naman po yung calories out o yung inyong expenditure, you're going to lose weight. No? So yun yung kinakailangan natin gawin. And to counteract po yung plateau na sinasabi, diyan kinakailangan iangat natin yung physical activity. Remember as well that the effect of physical activity is usually mga 48 hours na. So, kaya kung makikita ninyo, bakit nung isang araw may nakikita ko na yung abs ko, bakit ngayon wala na? This is because of your physical activity having only around 48 to 72 hours na effect. So, parang po putok-putok na yung biceps ko nung isang araw, pero bakit ngayon wala? No? So yun yung nangyayari. Ayun. So later on, pag-usapan pa natin, no, yung mga po pwede pa nating ituro ulit sa inyo tungkol sa caloric deficit. Pero for now, let's go answer some questions kasi ito yung minsan hindi ko nagagawa kapag nagla-live kapag dumadami na masyado. No? So isa-isayin lang natin dito. Balikan lang natin si Rachel Tanya Moore. Ano pong tamang diet sa may mataas na blood sugar? Okay. For your blood sugar, kinakailangan alamin natin, are you taking medications? Do you have other problems, no? Katulad ng tumataas ba yung iyong blood cholesterol, tumataas ba yung triglycerides niyo, tumataas ba yung uric acid niyo, tumataas ba yung creatinine niyo. Kasi magde-determine yan yung magde-determine kung ano ang diet na tama sa inyo. No, walang one size fits all na diet. Kahit sabihin na natin, diabetic diet, hindi lang yan basta
diabetic diet. No? Kaya yung mga nasa hospital, no? Batiin natin si Dr. Pau Torres. Mapapansin natin, no, yung mga food sa hospital, kahit sabihin nila na diabetic diet, actually, may mga permutations pa yan. Meron pa yung diabetic renal, meron pa yung mga diabetic hypertensive diet, diabetic low salt, low fat diet. Depende po sa pangangailangan ng inyong katawan. So, pero for the benefit of you, no, na nagtatanong ngayon, ang may tuturo ko sa inyo is to create more fiber or eat more fiber. So, ibig sabihin, mas maraming gulay yung kakainin. Iwasan po ninyo yung simple carbohydrates. Kapag sinabi nating simple carbohydrates, ito po yung mga refined sugars. Yung mga white sugar, kahit yung mga brown sugar ninyo, yung mga white rice, no, iwasan niyo po yan. Yung mga cookies, mga pastries, mga donuts, tanggalin niyo po lahat yan. At ang ititira po ninyo ay more of complex carbohydrates. Meaning, yung mga carbohydrates po na of fiber, like brown rice, red rice, pwede po kayong mag-adlay, pwede yung shirataki, pwede yung konyak. Pero ang iwasan po ninyo yung sobrang processed. Okay? O pwede rin po kayong kumain po ng mga prutas na low in glycemic index. Marami tayong mga resources online na maaari nyo pong tingnan. Okay? And then, iwasan nyo din po yung sobrang tataba ng karne. No, sobrang tataba ng karne, sobrang tataba ng mga pagkain. This is because, no, hindi lamang naman po asukal ang ginagamot natin sa inyo. Ayaw natin na kayo po ay magde-develop ng iba pang mga sakit katulad ng hypertension, katulad po ng mga heart diseases in the long run. No, so ayaw po natin 'yon. Okay? So, 'yon, sana nakatulong sa inyo. For consultations, you can check out my page dito po, yung ating Dr. Dex Macarental page. Sa ngayon, nasa Serious MD ako, pero slowly I will migrate to another consultation application. It's called Health Now. Ayun, sa aking mga pasyente, maaari din siguro by next week, no, ipo-plug ko din 'yon sa inyo. Mas mura kung tutuusin yung magiging consult, and para sa mga bago, no, or kahit sa mga luma, magbibigay ako ng vouchers para po mas pakamura kayo sa consultations. So, sa mga nagtatanong magkano po consultation fee, ito, nire-reveal ko na to dito. Previously, my consultation fee is at around 2,000 pesos. No? As a lifestyle medicine specialist, as a clinical nutritionist, makukuha nyo na yan bilang doktor, makukuha nyo sa 2,000 pesos. Pero ibinaba ko na siya, not to 1,000, but to 700 pesos. Okay? Sometimes lang nagdadagdag lang yung mga companies ng para sa application. Pero no, next week maglalagay ako ng vouchers sa Facebook page para po kapag ginamit niyo po yung voucher na yon, I will migrate kasi to another platform. Kapag ginamit niyo yung voucher na yon, either libre or meron kayong discount. Okay? So, gusto niyo ba yun? No? Comment down below kung gusto niyo yung ganong klase. No? Bibigyan ko kayong discounts or baka mailibre pa natin. Okay? So, yun. Bilang pasasalamat po sa inyo sa inyong suporta sa akin. Okay? So, yan. Magandang gabi po. Magandang gabi sa inyo. Ayan. Paano daw pumayat? Ayan. Sige. Hi, Doc. Paano sabihin sa self na busog ka na pero para di ka kumain ng kumain? Okay. Eskwita. Okay. Since natanong mo yan, there is this trick. Tandaan natin that our body is governed by hormones. No, meron tayong mga hormones na sinasabi, kumain ka ng kumain pa. Meron din tayong sa hormones na nagsasabi, tama na. Tama na yan. Okay? So, paano nangyayari yun? Paano natin po pwedeng gamitin to? We can use the element of time. No, parang Dr. Strange lang. No? We can use the element of time. Paano yan, Doc? Paano yan? Tandaan natin, no? Pansinin nyo din, no? Kapag kayo ay kumakain, there will come to a point that there will come to a point in time na kayo po ay parang mabubusog kahit wala kayong kinakain. Basta kumakain ka lang. Sasabihin ng katawan mo na, uy, tama na. Ito yung element of time. If you eat at around 20 to 30 minutes, no, specifically mga 22 minutes yan. No, makikita nyo yan na mas nabubusog na kayo. So anong trick? Do not eat fast. Eat slowly. Chew your food. Nguyain po ninyong maigi ang inyong mga kinakain. Okay? That way, matuturn off na yung switch na, hey, kain ka pa ng kain. No? At matuturn on na yung switch na, huy, busog ka na.
yan yung mangyayari, no? Merong turn on and turn off switch doon sa ating brain. At yun ang pwede nating sabihin. At yun yung isang pamamaraan para masabi sa ating mga sarili na kaya busog ka na, tama ka nang kumain. No? So, use the element of time. Kumain ka, you eat slowly, chew your food. Sabi nga nung isang article sa hellodoctor.com.ph, no? Makikita niyo yan na kapag ka po kayo ay kumakain at you chew your food 20 to 30 times, no? Kapag ka ganoon, ang mangyayari diyan ay mas nag-accumulate yan in a year, yun pong energy na ginamit niyo sa pag-chew, at yun ay maaaring makabawas po sa inyong timbang. May tanong si Doc Pau Torres, no? Sabi niya, paano po kapag ka-duty? 5 minutes lang pwedeng kumain, bawal mabagal. So, ang gagawin natin dyan, small and frequent feeding. No? And then you bank on less calorie foods. No? Less calorie yung foods na kakainin mo, pero mataas yung fiber. Okay? So, mataas yung fiber, less yung calories. So, anong po pwede? You bank on nuts, you bank on vegetables that are green and leafy and other colored vegetables. At yun yung kainin niyo. Subukan ninyong kainin yan. That's more calorie dense. Those are less calorie dense but more nutrient dense. Less calories but more nutrients for your brain. Okay? Lalo si Doc Pau Torres, internal medicine physician yan sa Medimediatrics Medical Center. Ayan. So, na-plug na natin yan. Ha? Okay. So, yan. Si Aves Pigueria. Hi, Doc. Pagod na ako sa katawan ko. I'm 92 kilos. Anong height mo? Anong height mo? And then, it would be best talaga to consult para makita natin saan nagsisimula. Nag-exercise ka ba? Gumagalaw ka ba? How's your sleep? How are your stresses? May PCOS ka ba? Meron bang ibang sakit pa na maaaring nakakadagdag sa iyong timbang? So, yun. Okay? So, alamin natin yan. Okay? So, yan. Si Rhonda Palma Uy. Hello, ma'am. Yan. Good evening, Doc Tex, watching from Hong Kong. Ang ganda ng topic for 60 years old. Yan. 60 years old ka na, ma'am. Hindi ka mukhang 60. Mukha ka lang around 58, 59. Yan. So, yan po, no? For 60 years old, no? So, tandaan din natin na kapag ka po kayo ay nag-age, kapag ka nag-age tayo, medyo bumababa din yung metabolism. That's why hindi tayo masyadong strict kapag ka ganyan. We don't want you to lose more weight. We want you to gain more muscle mass. Okay? Si Anthony Ken, Doc, nakaka-affect daw yung sleep deprivation sa pagda-diet. Yes, oo. Nakaka-affect talaga yan. Kasi tandaan natin na kapag kayo ay sleep deprived, maaari na mawala ng energy, no, to prepare for work, to prepare your dishes. Maaari talaga siyang maka-increase ng weight ba. Bukod doon, nakita sa mga pag-aaral na it is related to obesity and other metabolic diseases. And if you have other metabolic diseases, maaari po pwede yang magkaroon ng iba pang epekto sa pagda-diet ninyo. So yan, nag-text ulit si Doc Pau Torres. Nakakabuisit, nag-shoutout pa. Pero good point. Ayan, naisip daw niya ngayon ng bagsyo ng food. Hi, Doc Pao. Magandang gabi. Okay, Doc, food po na po pwede para sa PCOS. Nakakabusog pero di mataas sa calories. So, dyan papasok pa rin yung inyong mga gulay, yung mga prutas, mga whole grains, mga nuts, mga seeds, mga legumes. More of a Mediterranean diet that is actually based on a plant-based diet. Okay? So, may video tayo dyan ng PCOS dito sa aking YouTube channel at dito po sa aking Facebook channel. So, parehong video lang naman yun. Iisa lang naman yun eh. Magkaiba lang sila ng channels. So, since you are here on YouTube, no, si Rod Cookie, and since you are here on YouTube, you can go check out my channel. Doon sa videos tab, meron doon na PCOS. Okay? Yung PCOS na video, nandun, nagbahagi ako doon ng mga impormasyon kung paano nga ba ito lalabanan. Okay? Sige. Sige. Hello, watching from Saudi Arabia. Wow, galing hanggang Saudi Arabia, nakakaabot tayo. Okay, this is a good question from Nash De La Cruz. Doc, if nagka-calorie deficit pero puro or majority carbs like pasta, potatoes, kamote, or cereals, papayat pa rin po ba? I won't suggest that you eat a lot of these things. No? Never ko naman sinabi na mag-high carbohydrate diet kayo.
This is because kapag sobrang dami ng carbohydrates na kinakain ninyo, maaaring ma-turn on naman yung inyong insulin. No? At yun yung maaaring kapag sobrang dami ng carbohydrates, those will turn to fat. Yung sinasabi natin na lipogenesis. Okay? Kaya ang kinakailangan po talaga, no? Kasi maraming pilosopo no? Kasi hindi nga nila naiintindihan kung ano yung role ng nutritionist dietitian. Kami po mga nutritionist dietitians, no? As a real nutrition doctor, kino-compute po namin yan. Okay? Kino-compute po namin yung proportion ng carbohydrates sa inyong calories, proportion ng protein sa inyong calories, proportion ng fats sa inyong calories. Kasi those are the ones that give you your energy. Your vitamins or minerals or phytonutrients, they act as cofactors to release those energy that are being stored. So kapag sobra-sobra yung carbohydrates mo, mataturn din sila sa fat. So sayang lang din yun. And remember that fat cells never decrease in number. They accumulate and they only decrease in size. Okay? So yun po yun. So kinakailangan tandaan po ninyo na marami ang consideration dyan. Let us not be mga pilosopo na kapag sinabi mo calorie deficit, ito lang, puro patatas lang kakainin ko, puro itlog lang kakainin ko, puro taba lang kakainin ko. Hindi ganun. Kinakailangan alam mo yan, na alam mo yung proportions niya. At yan yung kinocompute ng mga nutritionist dietitians. Kasi walang one size fits all na diet talaga. Maaaring pareho kayo ng 1,500 calories ng kapitbahay mo, pero maaaring magkaiba po yung requirement ninyo for each person. In terms of proportions ng inyong mga macro and micronutrients. Okay? Dito, si Kathleen, Doc, okay po ba mag-calorie deficit sa breastfeeding moms? I wouldn't suggest na mag-calorie deficit kayo, lalo yung lactation. Lactation is the time na yung pong ang bida po muna ay yung mga bata. No? Yung mga babies muna po natin ang bida dyan. And then, after around 6 months of breastfeeding, yan, sige, pwede na kayo mag-calorie deficit. Okay? Kasi kailangan po ng kids ninyo ng sapat na nutrients na magbumula po sa gatas ng ina. Okay? Si Rowanika Kabading, no? Watching from Batangas City. Hi, from Batangas City. I'm from Lipa. So if you want to consult, you can log on to the page of our clinic. It's Makalintal Clinic. Okay? Yan. Doc, effective po ba ang intermediate fasting? I think you are referring to intermittent fasting. Intermittent fasting is actually just a tool for you. Now, kahit anong fasting ang gawin mo, kung lalantakan mo naman ng sobrang dami na pagkain, maaaring hindi ka pa rin mag-lose ng weight. Okay? So, it will all boil down to calories in versus calories out. Okay? So, yan. So, ito, nasabi na natin to kanina, how to compute yung total calories sa isang tao. Palagi ako nadadapa kapag nagda-diet ako. Okay, kahit magdapa ka man, tumayo ka lang. Okay? So, yun. So, paano nga ba kinocompute to? Sabi na natin to kanina. You multiply your current weight by a factor. So, for example, if you are sedentary, kung wala ka masyadong activities, you multiply it by 30. If you are, for example, nasa office ka, no, yun lang ginagawa mo, hindi ka masyadong nag-workout, that's considered a sedentary. Parati ka nakaupo, no? So yun. Pero kung light physical activity or moderate physical activity, 35 times 40, parang ganyan. Times 35 times 40. And then you subtract it by 500 kilocalories. And then yun yung calories na kinakailangan mo para mag-lose ka ng weight. Pero kinakailangan mo talaga mag-exercise. Tandaan pa rin po natin na kailangan talaga na exercise. Wala talagang diet na makakapagpababa ng timbang mo ng indefinitely nang walang exercise. But there will come a point na magpa-plateau yan. And to counteract that plateau, kinakailangan mo mag-ehersisyo. At dyan papasok po yung exercise regimens natin na ginagawa ng ating mga physical therapists na makakatulong po sa inyo. Okay? So yan, this one. G. Sardinio. Hi Doc, ano po ang tamang pagkain sa mataas ang cholesterol? Watching from Citrus Heights. Ano to? Canada, California. Sige. Si G, no?
Tamang pagkain sa mataas ang cholesterol. So iwasan natin ang source of cholesterol. Ano nga ba yung sources ng cholesterol? So, ang sources ng cholesterol, definitely not sugar. Okay? It's actually from fats. No? So yung fats po natin, yung mga taba, there are a lot of types of fats. Diyan po papasok yung saturated fats, yung trans fat, yung unsaturated fatty acids. Yun pong cholesterol natin, these are, ito po, ginagawa actually to ng inyong liver. Okay? Yung liver ninyo, gumagawa talaga siya ng cholesterol. Pero, that has to be maintained at certain levels only. Kasi kapag sumusobra yung cholesterol, maaari kasing mag-clog yan sa arteries. Yung sasabi, Doc, you have to be updated, blah, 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 blah. I've been updated. I've been studying nutrition for the last 15 years of my life. So, don't tell me na hindi dapat ginagamot ang cholesterol. I've seen a lot of patients na tumataas yung cholesterol nila and it is really associated with heart attack. So, wag nyo akong sabihan na hindi ako updated. Okay? Kasi I've been studying nutrition for the last 15 years of my life. Okay? And ayan, sa mataas ang cholesterol, iwasan nyo yung sobrang tataba ng pagkain. Karneng baboy, karneng manok, ganyan. So, ang pwede nyo gawin, kung hindi nyo talaga may iwasan na kumain ng ganyan, tanggalin nyo yung taba, tanggalin nyo yung balat, tanggalin nyo yung ulo ng hipon, tanggalin nyo yung alige, bago lutuin. Okay? Bago lutuin. So, paano yun? No? So, bakit ganun? Kasi, kapag ka po hindi nyo tinanggal yung taba, yung balat, no, yung ulo ng hipon bago lutuin, nandoon pa rin po yung source ng cholesterol. At ito, yung magpapataas ng cholesterol ninyo. Sabihin nyo, ay, tatanggalin ko naman bago kainin. Ay, doon sa sabaw, yung laman na siniksikan noon ng cholesterol, nandoon pa rin yun. Okay, so tanggalin nyo yan. And better yet, add in more fiber to your diet. Gulay, prutas, whole grains, nuts, seeds, legumes. Pwede nyo pong ilagay ang mga yan. At mag-bank na lang kayo more of yung mga ulam ninyo is more of fish and lean cuts of protein. So dyan papasok yung DASH diet or dietary approaches to stop hypertension and the Mediterranean diet. Okay? So yan. Ito, Resty Fundales, paano po bang ideal percentage ng carb, fat, and protein intake every day? It would depend on your current state of health. Kung ikaw ay nagme-maintain lamang, no? Usually that's yung carbohydrates are around 50 to 60%. Yung protein is around mga 10 to 20 to 25%. Even minsan umaangat siya sa 30%. Yun namang yung inyong fats, no? Diyan papasok yan around mga 15 to 30%. So, dyan lalaro-laroin yan dyan. Pero kung kailangan talagang pababain yung carbs, pataasin yung protein, pababain yung fats, depende po yan. No? Say for example, kung nahihirapan kayong huminga, no? Maaari ang dulot niyan yung tinatawag natin na respiratory quotient. So yung respiratory quotient, yan yung kaya nahihirapan huminga kasi you create more carbon dioxide with the food that you eat, more than the oxygen na nai-intake ninyo. So mag-hypercapnia talaga yung pasyente o mahirapan talaga siyang huminga kapag sobrang dami ng carbohydrates na load na kinakain ninyo. So yun, that's why sa mga ospital, talagang kinakailangan talaga ng intervention ng nutrition. Kasi mahirap siyang i-neglect. Neglect nutrition and you may suffer a lot. So yan. Doc, safe po ba na i-diet ang 13 years old kasi nakaka-stretch mark na siya? Well, kapag sobrang obese or sobrang overweight ang bata, okay lang na mag-diet talaga. At kinakailangan talaga natin i-diet. Huwag niyo pong sobrang pakainin yung mga bata kasi maaari itong magdulot ng obesity. No? At maaari talaga sila magkaroon ng iba pang mga problema like metabolic syndrome. Okay? So, yan. Okay. From Turkey. Wow! Ang layo from Turkey. Jane Liorca, good evening, Doc Dex. Si Pauline Torres, yan. Si Dr. Pauline Torres. Magandang gabi po. Okay. Healthy evening from Ilocos Norte. Ayan. Portia Sandoval Angulo. How to consult po, Doc. Right now, I am in Series MD, so you can log on to your Now Serving app and then you can look for my name. It's Mark Dexter Makalintar. So yeah, dito po sa ticker. Patuloy po yan. Please wait for me sa Health Now. No? Maaari baka next week i-launch namin yung aking page sa Health Now. It's an application for you as well. You can check it out. At maaari po akong magbigay siguro ng inyong
ng vouchers para makalibre po kayo ng konsulta or magkaroon man kayo ng discounts. Okay? Ayan, Doc, okay lang po ba na 2 piraso ng itlog sa umaga, 2 din sa tanghali, tapos mag-rice ako paggabi na? Kailan ba ganitong diet? I won't suggest on doing this. No, kapag kung ang kakainin mo lang 2 itlog lang sa umaga sa tanghali, yung sinasabi ko na hindi balance. So that's why kinakailangan po ay papakonsult kayo para malaman niyo kung ano yung tama para sa inyo. Okay? Ito, no, Doc, pwede po bang pagsabay ng IF and low calorie diet para mas mabilis? Yes. Actually, sa intermittent fasting, so sa intermittent fasting, wala namang calories na binibilang. No? Pero, ang kinakailangan nyo doon ay magbilang talaga ng calories. And a low-calorie diet combined with your intermittent fasting, yan talaga yung tama na kinakain nyo. No? Sa intermittent fasting, no? This is just a time, no? O oras, eating schedule lang talaga siya. Yung low-calorie diet, i-couple nyo dyan. Yan yung best para sa inyo po, para mag-achieve ng weight loss. Okay? Liz, gandang gabi. Okay. Ito, nasagot na natin to. Ako, Doc, problema ko ng cholesterol. So yan, nagkwento na natin yan kanina kung paano pabababain yung cholesterol ninyo. Antonia. Good evening, Doc. Good evening po. Doc, ano po bang mas easy na gawin para mapababa kahit konti ang calories sa isang tao? Ha? Para mapababa kahit konti ang calories. Medyo hindi ko gets yung tanong ni Lady Diane. Well, kung gusto mo talaga magpababa ng timbang, dyan papasok pa rin talaga sa exercise. Yun, Doc, anong mga frozen food ang di dapat kainin para sa diet at ano po yung dapat inan sa nutrition facts? Yeah. Okay. Actually, hindi naman siya masyadong mahirap talagang intindi. Yung nutrition facts ninyo, pwede po ninyong gawin dyan ay tingnan nyo yung likod. No? Hanapin ninyo yung fat, yung sugar, saka po yung sodium. Kapag sobrang taas ng fats niya, tingnan nyo yung sa side ng daily values. Kapag mataas siya, like 15 to 20%, iwasan na po yan. Same goes with your sodium. Kapag sobrang taas kasi ng sodium, maaari po kayo na mag-develop ng tinatawag natin na hypertension or pagtaas ng inyong blood pressure. So ayaw po natin. Kaya din, marami ding mga produkto like kunyari mga preservatives na maaaring harmful sa inyo. Sa inyong mga katawan. Doc, wala na pong time mag-exercise. Okay lang po ba pamalit yung sauna? Well, pwede din naman. No po? Pero, I don't think wala talagang time mag-exercise. Bakit? Sa trabaho? Hindi. Marami pa rin talagang pagkakataon para makapag-ehersisyo kayo. If there is a will, there's a way. No? Pwede po pa rin kayo mag-exercise dyan. Okay? And Doc, Dex 1,000 calories per day ba kung wala kang physical activity? Kahit na magpababa po kayo ng calories ninyo, again, there will come to a point na magpa-plateau yan. Pagka nag-plateau yan, kinakailangan po talaga mag-exercise. Okay? So, yun. I'm in keto diet for almost 4 months kasi Doc. Simula na panood ko kasi ang video mo medyo nag-aalaman naman to. Kasi hindi mo talaga kinakailangan mag-ketogenic diet unless you are epileptic. Yan po yung totoo may pag-aaral. More studies na pinapakita nila are just funded. No? Actually, may isang study na funded ng keto community. At sinabi doon na the ketogenic diet did not stand the medical interrogation. Sana makita ko siya para mapakita ko sa inyo din. Okay. Hanapin natin this one. Pakita ko sa inyo. Share ko. Wait lang. Ayan. This one. Oh. Ayun. Sana makita nyo. Okay. Dito. Makikita nyo dito. Okay. This is actually energy expenditure, body weight composition changes after ketogenic diet in obese men. So, this one is supported by the Nutrition Science Initiative. Nutrition Sciences Initiative is a company by Gary Taubes. So, yan yung tawag dito. Yan yung kumpanya ni Gary Taubes na supporting the ketogenic diet community.
So sinabi dito sa study na to, if I'm not mistaken, if this is the one na nga, uh, this does not stand medical interrogation. So, wait lang. Ayan, this one. This one. Kita niyo ba? Ayan, hindi kita. Wait lang. Wait ako sa inyo na. Share screen. Wait lang. Ito, this one. Okay. Ito. This is the same study. This is a concordance with previous inpatient feeding studies. So, sabi dito, despite achieving desired differences in insulin secretion via isocaloric manipulation of dietary carbohydrate and fat, the recent studies clearly demonstrated that the energy expenditure and body fat predictions in a carbohydrate insulin model failed experimental interrogation. That's why hindi po kayo kinakailangan mag-ketogenic diet. Kayo po ay mag-ketogenic diet lamang kung kayo po ay epileptic and there are other problems. Say for example, sobra-sobra talaga yung morbidly obese and then hirap kayo huminga, bawal talaga yung carbohydrates because of respiratory quotient, yan, maaari kayong mag-dwell into more fats than carbohydrates. Pero kinakailangan pa rin po talaga yung complete yun. Okay? Doc, OFW po ako dito sa Saudi Arabia, by fatty liver po ako at gasto 6 to 7 millimeters daw po ang laki, pero hindi ako yung mapirahan. Doc, sana mabigyan niyo ako ng advice. So, ang advice dyan ay kung hindi sumasakit, maaari pong kayong mabigyan ng ilang gamot. Kasi nga, less than 10 millimeters, pwede pa rin siya sigurong matunaw with ursodeoxycholic acid. If you have fatty liver naman, so dyan papasok yung ating mga therapies on fatty liver. Iwasan nyo po yung mga nakapagpa-fatty liver. Iwasan ninyo yung inyong mga sobrang tataba na pagkain, iwasan yung pag-iinom, iwasan nyo po yung mga processed na pagkain, at sobrang tatamis din ng mga pagkain. Kasi maaari siya magpa-fatty liver sa inyo. Si Joyce Sinangote, Doc, pag nagpa-check up ba sa inyo, need ng lab test result muna. If you have lab test results, that would be better para mas makita natin yung mga problema. Okay. So, pasensya na kayo, may mga aso yata kinuridinig. Ano po need the laboratory pag makita yung problem ko, hormone balance kasi tumataba po ako kahit hindi ako malakas kumain. So, hormonal panel yan. No? Meron tayong hormonal panel na kinakailangan i-test. So, consult po na kayo para mabigay natin. Depende kasi sa problema. Anong tamang diet, Doc, sa mataas ang triglycerides? Iwasan niyo yung mga taba at iwasan niyo po yung sobrang tatamis. Yan. And, of course, yung mga sobrang processed na mga sugars. Iwasan niyo po yan. Good PM, Doc, nakakabawas ba ng calories ang food na ini-air fry? Well, compared to traditional deep frying, there is a study. Now, if I'm not mistaken, recent lang yung study na yun. Yung study na yun, sinasabi na yung air fried, nag-air fry sila ng steak at saka nag-fry sila ng steak, nag-deep fry sila. So, doon sa study na yun, pinakita na yun pong air fried has lower fat content talaga. At mas mababa talaga yung calories niya compared to deep fried. So, yes, a little bit, mas mababa talaga siya. Hello, Doc, from San Diego, California. Nag-lose weight ako, 18 pounds in 60 days. Ginawa ko yung combination ng IF, keto, and OMAD. Pero ngayon, parang ramdam ko yung minsan I'm getting a little bit low energy, headache here and there. Was that normal? That's not normal because what you did was also not normal. Okay? So, don't fall into the trap. Okay? Is quinoa healthy po ba? Yes po, pwede mo siya for diet. Nakasira po ba ang alcohol sa diet? Of course, remember, sir, that if you take in alcohol, that contributes to more calories then. Okay? Doc, what's your say about coffee and supplements that suppresses appetite? If they can really suppress your appetite, then maaari siya gamitin as an adjunct. Okay? Doc, pwede po ba shirataki rice to lower calories? Yes, po pwede po yan. Okay? This one. Doc, brown rice, sa dalawa. Brown rice or yung brown rice full grain. Mas maganda talaga yung whole grain. Okay? Doc, pag tumataas yung triglycerides, ano pong gagawin para bumaba? O yan, pagka ganyan, mukhang kinakailangan mo maggamot. Gamot muna, tapos iwasan mo yung sobrang tataba na pagkain, sobrang refined carbohydrates kasi maaaring yan yung nakakapagpataas ng inyo pong triglycerides.
Ayan. Good evening, Doc Dex. Great information. Helpful. Maraming salamat. Corazon. Bet na bet. Yan. Doc. Wow. Yes. Doc, I've been walking like 6,000 steps a day and nagbabike po ako. Pero bakit di ako pawisan? Will that mean na wala akong nababurn na calories? Hindi. No, hindi ibig sabihin kapag nagpapawis ka, nagbaburn ka na talaga ng calories. You burn calories by spending it, no, using your exercise. Doesn't mean that you really have to be drenched in sweat. Okay? So, yun yung kinakailangan nyo matandaan dyan. Rowena Salamero. Do ano po masasabi nyo sa intermittent fasting? True din po ba na meron talagang good benefits siya like autophagy? Yes. Okay yan. Okay ang intermittent fasting. Yes, may konting effect yun, but more studies are needed. Okay. How about milk, Doc? Okay lang po siya sa pagda-diet? Yes, okay lang. Basta kasama sa computation ninyo. Okay. Doc, pwede po pang pakilinaw sinasabing MOVABA? Moderation, variety, and balance. Yung moderation, ibig sabihin, you can eat anything but in moderation. Iwasan ninyo yung sobrang dami. No? Kasi, tandaan din natin that the first rule or the first nutritional guidelines for Filipinos ay you eat a variety of foods every day. Meaning, iba't ibang uri ng pagkain. So, kaya siya moderation and variety. Yung variety, you eat a variety of foods every day. Iba't ibang uri ng pagkain, araw-araw, dahil walang iisang uri ng pagkain na makapagbibigay ng lahat ng nutrients na kinakailangan mo. Pero hindi mo siya po pwedeng kainin lahat. That's why it's moderation. And balance, hindi sinasabi na 33, or 33% carbohydrates, 33% fat, or 33% protein. Hindi ganun. May kombinasyon yan, merong percentage yan. No? So, hindi pagka sinabing balance, ganun yun. It's not that. No? Yun yung kamalian sa mga pinagsasabi ng mga tao ngayon. It's not that. Meron yang proportions na kailangan gawin. Okay? So it depends on your health status right now. It also depends on your sickness. It also depends on your weight. It also depends on your other problems like family history ninyo. Marami pang iba. Okay? So yun. For consultations, you can log on to Serious MD right now. But if you want to wait for health now, I will transfer din kasi doon. Kasi mas mabilis yung consults na ito. Okay? You just download an app. It's called Health Now. Okay? Ayan. Cassandra Del Mar Marhom. Libre, Doc? Sana libre. No? Sana we might give out vouchers for you para malibre po yung konsulta ninyo. Kung hindi man, there are discounts then. Yan. Hi Doc, okay po ba yung kanin na mais? Okay lang din naman yung kanin na mais, yung corn rice. It's actually one of the rice na pinopromote din sa ng ating mga farmers. Yan. Yes po Doc. Yeah. Vivian Moneda. Pag uwi ko, punta ako sa inyo. Okay, you are very, very much welcome. Thank you Doc. Super like. Doc, is it okay lang po ba to be vegetarian? Yung purely no meat po talaga. Pwede naman. There are people who are vegetarian for years na hindi naman sila nagkakaroon ng problema. Ang kailangan mo lang intindihin dyan is that sometimes kukulang sila ng vitamin B12. Okay? So, you have to supplement it on your diets. Okay? From Maguindanao, yan. Bing, Tarampi, Salvador. Doc, may I know your clinic location po? I'm suffering from low back already. 4 months due to squatting with weightlifting po. I visited few doctors po pero di nila masabi what exactly I'm suffering from. Nag-x-ray na rin ako sa hips and whole spine pero di pa rin nila masabi ko anong problema. My clinic location is at Makalintal Clinic is in Lipa City, Batangas. So you can check sa Facebook or sa Waze, you just type in Makalintal Clinic. Lalabas din. Makalintal Clinic in Lipa. Doc, yung mga bata at teenager, ayaw ng gulay, ayaw ng brown rice, ayaw ng brown bread. Paano kaya pakakainin ng gulay? Huwag mong bigyan ng kahit na ano. Huwag mong bigyan ng hotdog. Huwag mong ipakita yung mga quote-unquote masasarap na pagkain. Pag nagutom yung mga yan, kakain yan. Okay? Any vegetables po ba allowed? Yes, any vegetables po pwede naman. Okay? Hindi yan ang voucher. Okay. Charlene Bagwasan. R&D. Hi. Hello, Real Nutrition Doctor. Ayan. Good evening po, Doc.
Doc, 52 inches ako. Ano dapat ang body weight ko? For 52 inches, sure ka, 52 inches, multiply it. So your ideal body weight, if we compute it. Okay, sige. Para matutunan ninyo to, pakita ko sa inyo paano kino-compute yung yung ating body weight, no? Yung tawag dito, using the Townhauser's method. Sabi niya 52 inches siya. If you are 52 inches, 52 multiplied by 2.54 to get your height in centimeters. So makukuha nyo yan. You subtract 100 from it, and then you subtract 10% of this. So minus 3.208. So this is your ideal body weight, 28. So I don't think 52 inches ba talaga or 5'2" ka. If you're 5'2", you get 62 inches. Multiply it by 2.54. You subtract 100 from it, and then you subtract the 10%, 5.748. So this is your ideal body weight if you are 5'2" or 62 inches in height. Okay? So yeah, simpleng lang yan, simpleng math lang yan. Okay? So yeah. I change white rice into bulgur. Is it okay? Okay lang din, no problem. Basta more of fiber yung kakainin po ninyo. Heidi Esperanza. Pa-shoutout Dr. Dex, watching from Riyadh, R&D here. Hello, Real Nutrition Doctor. Ayan. Hi, Doc, 33 pa lang ako. Sa tuwing umaga para akong nalalanta. 37 kilograms lang po ako. 144 centimeters na. Mula sa puso, Gabriel. Si Gabriel ay si Rico yan. Tama ba? Sa mula sa puso. Tama ba? Correct me if I'm wrong. Nung unang panahon pa yan. Okay. Para kang nalalanta. 37 kilograms. Marami pang kailangan nating malaman mula sa iyo, Gabriel. So, is that your real name? Meron ka bang other metabolic problems like diabetes, thyroid disease? No? Kaya, ang baba ng timbang mo. So, alamin natin yan kung saan. Paano po yung di talaga mahilig sa gulay? Kailangan mo nang kumain ng gulay. Dahil yan po talaga dapat kinakain ng mga tao. According to Genesis 1, verse 29. Yan. Pakita ko sa inyo. Ito. Pakita ko sa inyo yung screen ko. Sige. Share ko yung screen. Sabi nga din po sa Genesis 1 verse 29. Sabi dyan, and God said, behold, I have given you every herb bearing seed, which is upon all the face of the earth, and every tree in which is the fruit of the tree yielding seed. To you, it shall be food. Okay? So, kailangan mo kumain ng gulay. Paano daw yung hindi mahilig sa gulay? So, yan. Yung nagsabi niyan, the Bible na nagsabi niyan. Okay. So, yan. Ano po ba dapat kainin ng mga cancer survivors? Iwasan niyo po yung mga processed na pagkain. That's number 1. Pangalawa, yung sobrang tatamis, iwasan niyo rin po. Pangatlo, magkonsulta po kayo dahil bawat po cancer, iba't iba rin po yung treatment. Okay? The other day, Hobby and I were arguing about when to drink water after eating. Should we drink water agad-agad ba right after a meal? Kasi sabi ni Hobby, dapat daw after an hour or so bago pa minom ng water. Well, wala namang studies na nagsasabi concretely na kung anong oras ka dapat kumain. You just do as you please. Lag po ba? Naglalag ba ako? Dahil may kapag ka naglalag, pasensya na. So, ano masasabi niyo masama daw sobra sa fruit? Definitely, mataas kapag ka sobra-sobra naman talaga kainin niyo. Kahit na ano pa man yan, basta sobra-sobra, hindi maganda. Hindi rin masyadong maganda. Hindi rin maganda talaga kapag ka sobra-sobrang taba. Ganun din sa pagkain ng prutas. Kapag ka sobra-sobrang prutas, hindi rin talaga maganda sa katawan. Ganun yun. Wala talagang one size fits all. At talagang kinakailangan po, nakukompute natin. Mel Sai, hello po Doc, ask ko lang po kasi mula na pumasok ako ng edad 40, nag-umpisa akong mag-gain ng weight pero pareho din lang yung routine ko at kinakain. Tandaan din kasi natin na kapag ka po tumatanda tayo, buwabagsak din po yung ating metabolism. That's why kinakailangan magdagdag po kayo ng exercise. Okay. Ayan, 1.66 centimeters. Normal po ba yung weight ko?
to height ng 166. Compute ulit natin. Samahan ko kayo. Compute natin. Samahan niyo po ako. Sabi niya, 53 kilograms daw siya at 1.66 centimeters. So, multiply natin. So, 2.75. 53 divided by 2.75. Ang kanyang body mass index is 19.27. Ang normal po natin ay 18.5 to 24.9. That's why it is normal. Okay? Hindi ko po kayang alisin ng chocolate. Kano kadami pwede ko kainin araw-araw? Isang piraso. Paano daw tumaba? No, so marami din pamaraan yan. So dadagdagan naman natin ngayon ang calories na kinakailangan din yung by 500. Doc, good evening. I'm type 2 diabetes since 2018. Gusto ko po sana mag-low carb pero ayaw ng ayan ko and I do Zumba daily. Ano po maganda? Huwag ka talaga mag-low carb. Kasi hindi mo kailangan ng low carbohydrate diet, man. Ang kinakailangan mo is a balanced diet. No? Babalansin yan kung paano ang tama para sa iyo. Okay? Sige, ano pa tayo dito? This one, John Ernest. Sabi niya, okay ba mag-skip ng breakfast for IF? No. If you want to lose weight, you eat breakfast but kasi your body will be on the go at yan, mas mabuburn na yan. No? So, dami nating tanong. Ay, Doc, hindi kami nakain ng rice dito kaso more on sweets cake. Yes, please. Oo, talaga. Ganyan talaga. Tataas talaga ang pagkasobrang dami ng sweets. Okay. Hi Doc, yung walking po ba considered as exercise? Yes, but we have to qualify it. It should be brisk walking. Okay din ang quinoa. Yes, your vlogs are really inspiring. Helps us a lot to be healthier. Sa dami na sinusubaybayan ko sa inyo lang ako nakikinig ng tamang diet. Okay, this one from Sarah Jane Galanta. Doc, okay lang po ba ang IF sa may mga hyperacidity? I wouldn't suggest doing so. Kasi maaari po na kayo ay lalo katakihin ng hyperacidity niya. Okay? Doc, papayat ba kahit hindi mag-exercise? Hindi. Mag-exercise ka. Is biking a good source of exercise? Yes. But yung biking na sinasabi natin, you do it every day. Okay? Doc, kung ang workout activities is athletic strength and conditioning exercises, okay lang ba din sabay sa calorie deficit? Yes. You can do that, Ruby. Ito na naman tayo. Effective talaga. Papayat talaga kayo. Papayat talaga sa low carbohydrate diet at saka exercise. But then again, anong klaseng pagpayat ang gusto po? Right now, hindi nyo pa nararamdaman yan. But if you are keen on observing a lot of things, and if you're like me, as a doctor, kung makikita nyo po yung ibang mga tao, yung other side ng sinasabi ninyo na healthy kanyo dahil pumayat, hindi po yun gano'n. Dahil minsan, sila po, kung may tumataas yung mga cholesterol, kakaroon ng chest pain, tumataas yung triglycerides, tumataas yung uric acid. At ayaw po natin. Okay. Good evening, Doc. Ano pong kainin ng ano pong pagkain ang nakapagpababa ng SPT? Baka SGPT. Okay. Hindi ko masyadong gets yung tanong niya. Doc, hindi daw nakakataba ang baboy, mas nakakataba daw ang kanin. Kapag sobrang daming kanin, makakataba talaga yun. Ay, nako. Di po ba okay kumain ng slice na pizza isang $1 doon? I won't suggest that you eat those on a regular basis. Kasi tataas lalo yung inyong mga timbang. Hello po, Doc. Okay lang po ba mag-IF if parang magbuntis? Yes, okay lang naman. What's a good thing to do or what to eat to lower the risk of type 1? If you're type 1 diabetic, there's nothing that we can do to reverse type 1 diabetes or to cure type 1 diabetes. We can just control it. Okay? So it's something that is genetic. Doc, paano po ba mag-gain ng weight with low carbohydrate diet? Hindi nga ako nagsasabi ng low carb. Okay. Sorry pero hindi kasi talaga ako nag-a-advocate ng low carb. Ayan. Hi Doc, with fan here. Gusto ko magpa-consult sa'yo. Go to Serious MD or you wait for health now. Ano pong tamang diet, Doc, sa mataas ng uric acid sa may high blood pressure? So we go by what we call as the dietary approaches to stop hypertension. Mas maraming gulay, mas maraming prutas, whole grains, nuts, seeds, legumes, at iwasan po din yung unsaturated fats and processed foods. Mm-hmm. Okay. Sige, tingnan pa natin kung meron tayo dito.
Yan. Ayan. Doc, nag-IF ako pero hirap ako magtanggal ng belly fat pero I lost weight na. Anong dapat gawin? Exercise. Okay. Hi, Christine. Doc, 35 na po ako pero never po akong naging 50 kilos ang timbang. Payat na payat ako. O ba dapat kainin? Alamin muna natin kung bakit hindi ka tumataba. May iba ka bang sakit. Okay. Watching from Davao. Currently in calorie count and IF. That's good. Kailan po ba uminom ng ano tong Elsan Maskin? Okay lang din naman. Pre-diabetic and cholesterol po. Pero sa ngayon, normal na mga laboratory ko. Na po ba kumain ng 1 egg every day? Watching from Bahrain. Yes, you can eat naman. As long as you're good to go. Okay, from VJ Senilio. Hi, Doc, watching from Israel. Thanks for sharing. Nakakakuha po ko ng some tips to lose weight. But it's all a matter of balance on what you eat. You're correct. Mediterranean is the best. Ano po magandang i-advise sa taong di nakasanay mag-breakfast? You start eating breakfast. Okay. Though physical activity pa rin ba masasabi gawaing bahay? Kung regular basis mo ginagawa yan, that is not considered as an add-on physical activity. Kinakailangan mag-add-on po kayo. Kasi masasani yung katawan nyo dyan on a daily basis. Hi, Doc Dex, I hope all is well. Doc, paano mag-manage ang belly fat through diet considering na sedentary lifestyle? You create an exercise plan for yourself. Na kailangan may exercise kayo. Huwag kayong manalig na mawawala yung tiyan nyo kapag kayo ay da-diet lang. Walang ganun. Walang magic. O kung gusto mo, pwede din naman cosmetic surgery. Ang kilala ko dyan sa cosmetic surgery, both kay Dr. Bello, si Dr. Shin Akiyama, at si Dr. Justin Gonzalez. Baka mali masabi ko. Okay. Hi, Doc. Good evening po. Gusto ko po humingi ng advice tumaba in a healthy way kasi hindi ako tumataba. May sakit ako sa baga. Ayan. So, tanggalin muna natin yung sakit mo sa baga kasi that is a very high catabolic process. Hi, Doc. Good evening from Cainta, Rizal. Ask ko lang if walking is considered as exercise. Lagi ko po kayo napapanood sa YouTube. Yes, it is considered as an exercise, but you have to qualify it. Kinakailangan po ay brisk walking yung ginagawa din. Okay? Pero kinakailangan din po, dagdagan nyo siya. Kasi darating talaga ang punto na mawawala yung effect niyan sa inyo. Okay? So, nagja-jogging naman ako 5 to 8 kilometers, 4 to 5 times a week. Nag-IF ako, pero belly fat pa din. Kailangan natin nadagdagan yung exercise ninyo. Maaaring kulang ka ng balance exercise, flexibility exercise, kasi nag-aerobic ka na. Maaaring kulang ka ng strengthening exercise as well. Okay, Doc, physical activity, pero mo masasabi nga, sagot ko na yan. Okay. Nakatutok po ako sa YouTube na. But you're on Facebook. Okay. Sige. Salamat sa advice, Doc. Doc, how to lower creatinine levels. So, let's take a look at this sa iba pang mga videos. May video ako nito sa channel ko sa Facebook at saka sa YouTube on how to take care of the kidneys. So, alamin muna natin kung saan nanggagaling ba tumataas yung creatinine. Yan. Hi, Doc. Ano bang mas madalas na mga trigger ng gout? So, yan. Ano yung mga makakataas ng madalas makaka-trigger ng gout? Una, lahat ng isdang nagsisimula sa letrang T. Ito yung mga purine-containing foods natin. Pangalawa, mga seafoods. Pangatlo, maaari because of the inflammation ng inyong ng mga karne. Karneng baboy, karneng baka. Bakit ganon? Tingnan nyo po, pwede kayo magluto ng munggo. Okay? Pwede kayo kumain ng munggo, pero huwag nyo lagyan ng chicharon, huwag nyo lagyan ng baboy. Hindi kayo atake ng gout. Okay? Sige. Doc, advice ko po sa akin ay sa wakas nagawa ko na po, huwag kumain ng karne. Kaso po, Doc, kinakuhabantin mo po. Gawa rin po ba ito ng deep protein? Maaari. Maaari yan, Caroline. Maaari na dahil yan sa iyong ininom na pills. And then, kailangan talaga mag-exercise ka. Okay? Richie, Bruno, I had learned so much from you, Doc. Next, thank you po. We can share it to our page, especially to my relatives and friends. Thank you po. That from Team Fitness and Breakfast. Sure, go ahead. Go ahead, Richie. Ayan. Doc, ang cold water po ba ay nakakataba?
Hindi. Wala naman po kasing calories ang tubig. Ito, tubig to. Okay. Doc, yung junk food na whole grain, pwede po ba sa nagda-diet? Anong junk food na whole grain? Okay. Doc, yung walking po ba considered as exercise? Okay. Sige. Sige natin yan. Doc, okay po ba yung pagkain ng boiled egg araw-araw, mga 2 pieces? No. Wag naman ganyan. Ano po? Meron akong video niyan dito on Facebook. Yan yung diet ni Loisa Andalio. Tingnan niyo. I'm from Lipa City. Si Ariel Fondano. Greetings from Jakarta, Indonesia. Hello, Sir Ariel. Yan. Nandito din ako sa Lipa. Ano ga? Tugi kayo na uuwi. Ay, uwi din na eh. Sinsay mo na't makapagkapay. Okay. Ay, Doc, bakit hindi lumilito nawawala yung laki ng tiyan ko? Tiyan ng lalaki after exercise ng 3 months? Well, maaari na kulang yung exercise na ginagawa. Mahirap talaga yung i-achieve. Doc, months ago I had fatty liver, high LDL, high triglycerides, diet po ako, full food slow, calories low, glycemic, and konting exercise. Nawala na yung fatty liver, and lahat po normal except LDL na lang ngayon. O bala ng konti, pero mataas pa din sa normal. Paano po ba makapabalik sa'yo? More gulay pa ang kainin mo. Okay? And iwas sa mga processed foods, umiwas din sa mga karne. Yan. Sobrang daming karne. Tanggalin mo yung taba bago lutuin. Ideally, how many times and how many minutes a day ang exercise? At 53, I gain weight. ECD, I don't. If I don't do it, regularly happen. I have 2, 3, 1. Yeah. 3-in-1 coffee, bad for the health. Number 1, 3-in-1 coffee is a little bit no for you. Pangalawa, how many minutes per day? 30 to 45 minutes per day of moderate intensity exercise, 5 to 6 times a week. Okay. If you really want to lose weight and maintain that, 90 minutes per day. Ako pwede po sa'yo. Okay? Sige. Pa-shout po. Doc Dex. Ha! Sarap. Hello, Jules. Yan. Okay. Tingnan natin ha. Okay. Ito. Tingnan natin ito. Haba eh. Cha Mitch Fama. Hi Doc, good evening. Galing po ako sa nag-quit ng low carbohydrate diet kasi masyado na po akong payat. My ideal is 48 kilograms. Now 44 kilograms pa din ako. Nagka-hyper acidity. Tumaas ang blood pressure ko after mag-quit dahil kumain ako ng mga bawal sa low carb. But honestly, all my laboratories normal naman po kaysa noon na mataas lagi uric acid and cholesterol. Kaya, ngayon po, mas madami ba dapat ang protein and carbs ko para tumaas ang timbang ko, Doc? Or balance lang? Balance lang. Balance lang talaga. And then kinakailangan talaga malaman natin kung yung proportion po para sa inyo. Again, remember, the goal of weight loss is to become healthy. It is not to fit in a skinnier casket. And that is according to our mentor, Dr. Michael Greger. Doc, okay lang ba sa edad ko? 45 timbang, 48 kilos. Ano bang height mo? Mark Anthony Ajero Diaz, R&D here. Hello, real nutrition doctor. Doc, ano mas okay? 1 bread or half cup per rice? Magkapareho lang sila eh. Okay. May I know your current BMI? Okay, sige. Pamaritas ka. Sige, ito ang BMI ko. Ngayon, my weight is... Share ko. Si Ryan James, nagmamaritas eh. Sige. My weight right now is 64 kilograms. 64. My height is 170. 1.7 multiplied by 1.7. That's 2.89. 64 divided by 2.89. This is my BMI, 22.14. Okay? Happy? Yeah, yan ang BMI ko. According to the WHO standards, this is ideal. Okay? Happy? Doc, out of topic lang po. My mother has open wound sa paa. Pagtingin po namin sa sugar niya, normal naman po. What will be the cause? Yung part ng paa niya, medyo naging darkish. Maaaring peripheral occlusive disease. Anong diet ang makakapalit ng bilbil? A balanced diet and exercise. Totoo po ba yung egg diet? Totoo. Yung egg diet, may egg diet talaga, pero hindi siya healthy. Okay.
Genesis, Doc, always po ako nag-workout and less calories pero until now, hindi pa rin makabati yung effect ako ngayon. Ang pwede nating alamin dyan ay kung meron kang ibang metabolic diseases, kung mababa ba yung metabolism mo, and talaga bang less calories yung kinakain mo sa ngayon? Ano yung workout mo? Gaano ka-intense yung workout mo? Gaano ka-frequent? Ano yung type of exercise na ginagawa? So maaaring kailangan i-check natin. And you have to consult a qualified professional. Hi Doc, ano po maayos na food sa mga may gout? Dapat iwasan. Nasabi natin ito kanina. Ayan. Lahat ng sobra ay bawal. Di po ba? Yes, lahat ng sobra ay bawal. Okay. Hi Doc, paano po mawala yung taba ko sa leeg? Dito? Exercise. And of course, diet pa rin. Doc, I am 47 years old. Dati po 52 kilograms lang ako. Ngayon 56. Ano po ba dapat BMI? 5'2". Well, dapat ang BMI ninyo talaga ay around 21 to 22. Doc, how to lose weight while eating white rice? I'm an endomorph, so very slow po metabolism. I don't suggest that you take white rice. Brown rice okay. Doc, ano po bang magandang pantanggal ng uric acid at fatty liver? Tanggalin mo yung sobrang tataba ng pagkain, tanggalin mo rin yung sobrang processed na pagkain, yung pagkain po nyo ng laman loob, seafoods, tanggalin nyo po yan, and yung mga matataba. Okay. Healthy eating, food, and exercise plus 1 hour every day is enough po ba para mag-lose ng weight? Yes. Pero yung sinasabi natin na eating healthy food, that should still be qualified. No? Ano yung proportion, gaano kadami. Okay? So, ayan. Malapit na tayo matapos. Ayan. Ideally, okay, nasabi na natin ito kanina. Hi, Doc. Watching from Washington State. Hello! Sa Agnes Sigua, Washington State. Maraming salamat po sa panonood. Ayan. Doc, ano po ba ang YouTube channel niyo po? It's Dr. Dex Makalita. Doc, may solution po ba sa may mga atherosclerosis? Yes. May mas kayo sa mga matatabang pagkain. Remember, this is because nakita po sa microscope, no? Tingnan natin, ha? Nakita ko sa inyo yung ito. Share ko sa inyo, para makita po ninyo. Ayan, this one. Ito. Ayan, no? Yan yung plaque na tinatawag. Okay. Yan yung plaque na tinatawag. Okay. This is pathology. Sa pathology, makikita po ninyo, ito yung blood vessel na tinatawag namin. Yung blood vessel, yan po yung ugat ninyo. So, ang gusto natin dyan malaki yung ito. Wala nitong mga kulay dilaw na ito. Okay, wala dapat itong kulay dilaw na ito. Yan. And now, makita nyo, lipid core and fibrous cap. So, lipid core, taba. So, iwasan yung taba. No? And then ito, yung fibrous cap. Saan nagagaling yan? Usually yan sa mga homocysteines. Kapag masyadong nagkakakain kayo ng mga processed na pagkain. Pagka ganyan, sobrang taas ng lipid core natin, sobrang dami ng taba na nakakain ninyo, pwede mag-deposit sa blood vessels. At kapag nangyari yun, maaari ang pumutok. Pagka pumutok yan, maaari kayo magkaroon ng atake sa puso. Entiendes? Si. Okay, so yan yung kwento niyan. Ayan. Lipid core, fibrous cap. Okay? Yan. Thrombus, white thrombus. Yun ang intindi ko ano yung mga yan. Enough of pathology. Okay. Watching from Kuwait. Hello. Nuts can trigger gouty arthritis a little bit, pero mas mataas pa rin dyan ang mga laman loob. Hi, Doc Dex. Greeting from Jakarta, Indonesia. I'm from Pasig. Hello, Sir Ariel. Magandang gabi po. Kaugay lang uuwi. Since sa'yo muna din sa atin na makapagkapay. Yeah. Athletes adopt a plant-based diet without compensating athletic performance. Yes, that's right. Abing Laham. Thank you, Doc. Rock and roll. Alright. Okay. Good evening, Doc. Maraming salamat sa effort at share your knowledge. God bless from Kenneth, Kinetics, and McFit family. Hello. Okay.
genetics, and mag-fit family. Ayan. I do intermittent fasting within 20 hours before my weight. 160 ngayon, 142 pounds na. Today lang ako kumakain. Okay lang po ba? Yan. Yeah, okay lang naman. So 2 times a day, pwede naman. Doc, drinking smoothies ba in exchange for dinner okay lang? I wouldn't suggest na yan lang. Kailangan full meal pa. Doc, nakakabawas po ba ng timbang ang black and blue coffee without sugar? Well, hindi yan kasi yung makapagbabawas eh. Depende. Well, comparing to a drink na may sugar, mas makakabawas talaga yan. Is it true na nakakatabang pag-inom ng multivitamins? Hindi. Okay? Hindi siya makakapagpababa. Hindi siya makakapagpataba. Kung mag-give in ka sa pagkain ng napakaraming pagkain because your appetite is being stimulated, yun yung makakapagpataba sa inyo. Okay? Angelo India, Dr. Michael Gregory ng Pinas. Naku, ang taas yata nun. Thank you, Angelo. Hi, Doc, good evening. Hindi po bumababa ang weight ko, but I always do exercise early for the remission. Nag-weight ako ang calorie deficit. Ayan, nakwenta na natin ito kanina. Okay. Gina. Okay. Ilang grams po ba dapat ang intake ng carbs per day? Again, walang one size fits all. Depende yan sa lahat ng factors. Okay? Ay, Doc, pwede na po ba 20 minutes cardio exercise para pumayat? I wouldn't suggest na 20 minutes lang. You go for 30 to 45. Ilang beses po pwede yung coffee? Once to twice a day. Thank you po, Doc, sa pagsagot mo pa sa mga tanong ko. Yan. Yan, Dr. Babs Fidalvero. Hello, I'm here po, Doc. Ayan. So, ibig sabihin, kailangan natin magbabay. Sarap. Tomorrow, mag-release ako ng video sa YouTube channel ko. And kasama ko daw si Doc Babs Fidalvero. We talked about tips for people who are lost in life. Gusto niyo ba yun? Comment down below kung gusto niyo ng ganong content. We talked about giving tips para sa mga taong lost in life. Kasi kahit kami mga doktor, we were a bit lost then before. So tingnan natin. Sana manood kayo. Okay? Hello, Doc, watching from Los Baños. Oo, dyan ako nag-aral ng nutrition sa Los Baños. Okay. Pa-shoutout po, Doc, and to my co-R&D's friend Jelly Ashe and Princess May Teomera of NDDPs of Summer. Hello, mga real nutrition doctors. Good evening, Doc. May recommend ba kayong source of food recipes for more vegetables in the diet using ingredients? For now, marami naman eh. Marami. You can go to any bookstore at maraming recipes dyan. For Pinoy, marami naman dyan. Good evening, Doc. Almost amounting to jogging, nakakaramdam pa ako na nakitang binte, lalo sa bone part when I do warm up before and after. Well, maaari kung kayo ay galing sa medyo heavy side, maaari talaga kayo makaramdam ng pananakit kasi nasa strain yung muscles because of the weight load. Hi, Doc. Huge fan here po. What is the best diet you can advise sa mga mahirap pagbuntis and mag-asawa? Thank you so much sa panghirap pagbuntis support group. Okay. Kapag kaganyan, kung bakit nahihirapan, usually, maraming dahilan eh kung bakit kayo nahihirapan. Is it because of PCOS? Or is there a lack of nutrients in you? I would first run a nutrient profile. Pwede tayo mag-nutrient profiling. Alamin natin kung saan kayo nagkukulang. Maaaring nagkukulang po kayo sa CoQ10 or ubiquinone. Kaya hindi masyado naman nanonourish yung inyong mga hormonal dieta. Maaari din sa mga lalaki, hindi rin masyadong nanonourish yung inyong head of the sperm. So that's why kinakailangan mas maganda siguro mag-run muna tayo ng panel ng nutrition profile. Okay? Mitch Ma, hi Dr. X, I just want to say thank you po for all the videos na ginawa mo. Hindi ako naligaw sa fad diet. Napatulong po intermittent fasting sa akin from 82 kilograms noong December. Now po 65 kilos na. God bless. Diet po, Doc, for hypothyroidism. I will create a special video for that kasi mahirap yung diet na yan. Okay? Angelo India, yes, Doc, please, yes. Okay, so yun. There is a video tomorrow, no? For people who are lost in life. No? So i-share ko siguro bukas yung ating
yung thumbnail niya at saka yung invite sa inyo. Para po makita ninyo paano namin how we are handling our lives right now. It's a new way of sharing content sa inyo. So hindi lamang basta health. It's also about your mental health. It's also about how you deal with rejections and all those that are in life. So check nyo bukas sa YouTube channel ko. It's Dr. Dex Makalental. Follow me on my social media pages. It's Dr. Dex Makalental. I'm also an editor for Hello Doctor. On Instagram, it's Ask Doc Dex. And again, on YouTube, it's Dr. Dex Makalental. For consultations, you can log on to Sirius MD for now. And maybe next week, I will migrate to Health Now. Yun. Okay, Dexter Kundangan. Hello, Tokayo. Yan. Good evening, Doc. Ano po factors sa pagtaas ng triglycerides? Una, sobrang daming carbohydrates. Pangalawa, sobrang dami ng mga matatamis na kinakain, mga simple sugars. And, of course, yung sobrang dami ng tama. Ay, yun. So, yung pala tayo ng alma mater. Talaga, from UP Los Baños. Yan, I'm from UP Los Baños po. Hypothyroidism, obese. Okay, I will create a plan for that. I will create a content for this one. Kasama siya sa pipeline. Sorry guys, medyo hindi agad-agad ako nakagawa ng videos kasi medyo taxing talaga. Tomorrow pala, I know, not tomorrow. Sige, on the following weeks, you might see me sa MedTalk Health Talk with Dr. Ferdy Gomez ng CNN. Okay? And yan. Doc, di ba po we need na maging mentally, emotionally, and physically prepared po para sa masustain ng healthy lifestyle that we choose, especially when it comes to diet plans? Tama. Tama, Richie. Na kinakailangan talaga you are mentally prepared, emotionally prepared. Okay? So, yeah. Hi, Doc. Good evening. Ano po pinaka-mabisang diets para sa anxiety at 45 years old? High sugar woman. Iwasan mo po ang masyadong madaming asukal. Iwasan mo rin ang masyadong madaming taba. More of gulay ang kainin mo. Simple lang naman maging healthy, mga kapatid. You just have to go to your garden and pick foods. May Friday night at ay hindi complete without watching and listening to. Kahit na, nasa South Korea. Yan. I have a friend in South Korea. Her name is Arian Basero. Ayan, you might know her. Ayan, South Korea. Ano pong meron dyan? Mga anyong. Sarap lang. Aileen Cruz, good PM Doc. Na-date ako sa pagbubukas ng Facebook. At dahil late ka, alam mo late ka, sana po ay mayroon kayong mga natutunan sa video natin for today. And as always, like yung sinasabi sa inyo, moderation, variety, and balance are key to a lot of things in life. Again, there's no one-size-fits-all when it comes to dietary modifications because everything should be individualized, simplified, and liberal. We're afraid that's all the time we have for the show today. I'd like to thank you guys for being with me for around an hour. At tandaan natin na mula nung mag-umpisa yung pandemya, ngayon nasa gitna tayo at sana matatapos na siya at sana hindi siya bumalik sana hindi siya bumalik. Naririyan pa rin po ang pandemya na pagkakatagal-tagal na nating nilalaban. Yan po ang pandemya ng lifestyle diseases. Tandaan po, kahit ubusin man natin ang lahat ng mga gamot sa botika, walang iisang gamot ang makapagpapabago ng uri ng ating mga pamumuhay. Tayo din lamang ang gagawa ng paraan upang maging maayos ang mga yan. Matapos man ang eleksyon, kung sino man ang manok mo, no? Walang tao dyan, ng mga tumatakbo ngayon, na makapagpapabago ng uri ng pamumuhay mo. Walang pangulo ang makapagpapabago ng katatayuan natin sa buhay pagdating sa ating kalusugan kung hindi tayo lamang. Kinakailangan ay gumalaw pa rin po tayo. Kinakailangan ay kumain ng tama. Gumalaw-galaw para hindi agad pumanaw. Umiwas sa stress mga best. Tigilan na ang bisyo. Walang mabuting magagawa yan para sa inyo. At matulog ng mahimbing. At sana ay mayroon kayong mga minamahal na kapili. Maraming salamat po sa pagsubaybay mula umpisa hanggang dulo. Magkita-kita po tayo sa susunod na linggo. Ingat po.